Nag-aabang siguro mga kasinag ng daga dyan si Bagwis. Wow! Ayan, ang dami oh. Ang ganda ng dagat ngayon mga kasinag. Kalmada, kalmada. Nakasay, mabatak. Oh. Bro, dos. Mga kasinag, magandang tanghali. Umuwi pa lang ngayon si Bagwis. Andito siya mga kasinag oh. Andito siya. Ayan oh. Hello. Hello Bagwis. Kumusta ka na? Ano, gutom ka na? Ha? Gutom ka na baby Bagwis? Opo. Tama-tama mamaya mga kasinag, pakainin ko siya. May daga pa naman doon sa bahay na tira nung nahuli ko nung nakaraan. Kasi nagtaan ako ng pang trap sa daga kagabi. Wala akong nahuli. Pero meron pa namang stock dun. Kaya mapapakain ko siya mamaya. Saan ka ba galing? Hinahanap kita kanina umaga. Saan ka galing? Ha? Ang kagandahan kay Bagwis mga kasinag, kusa na talaga siyang umuwi dito sa bahay. Dito ka talaga siya sa bahay pinapakain. Hindi na kung saan lugar pa. Kaya nagpapasalamat ako sa napakabait pa rin ni Bagwis talaga. Mamaya pakainin kita ha. Ano pa? Opo, pakainin kita mamaya. Ang titingnan mo dyan. Nag-aabang siguro mga kasinag ng daga dyan si Bagwis. Yan. O tinitingnan yung mga tertikling dyan kagaya no? Yung ibon na isang klase na yun. Opo. Ayan mga kasinag, mananghali muna tayo. At ako'y nagugutom na. In-update ko muna kayo kay Bagwis. Siya nga pala mga kasinag, hindi ko na-update sa inyo nung nakaraan yung inani natin na palay. Kung nakailang sako tayo. Nakakuha tayo mga kasinag doon sa inani sa taas ng 28 na sako. 21 yung natural na palay. Tapos 7 sako yung malagkit. Ito na mga kasinag. Ayan o. Yung iba nito mga kasinag andun na sa may tabi ng dagat. Doon ko binilad sa may simento. At maganda kasi magbilad mga kasinag pag sa simento. Madaling siya, matuyo. Kaya doon ko muna binilad. Tapos yung dito mga kasinag, update ko sa inyo. Yung palayan atin dito. Ay pinaani ko na. Pinagapas ko na rin mga kasinag. Sana medyo maayos-ayos ang maani natin dito kahit para banatan nyo nung tagak, yung talaud baga makasinag kung tawagin dito sa amin. Kahit medyo maipa siya, sana ay sulit pa rin ang ating maani. Pagkalooban pa rin sana tayo ng magandang blessing. Bigyan pa rin sana tayo ng magandang biyaya. Andito na mga kasinag. Ayan. Ito mga kasinag, iba naman ang may-ari nito. Itong palayan na ito. Ayan o. Ito yung pinaplano ko noon mga kasinag na aalpasan natin ang daga na pakainan ni Bagwis. Kaso lang, pinasok ka ng tubig dagat matubig na ulit. Lumaki naman kasi ang tubig dyan sa dagat mga kasinag. Napasok kasi dito ang tubig dagat may mga tubig na. Baka dito sa masusunod dito pag naahawa na yan. Ito tapos lang tracer rin mga kasinag Nandiyan pa yung tracer. Ayan, ito mga kasinag, yan mga tagak na yan Yan ang nagparabali ng palay ko. Ngayon ang dami na. Wow! Ayan, ang dami Biru-biruin nyo yan. Doon lang, luipad sa kabila na yan. Yan mga kasinag ang nagparabali ng tanim kong palay dito. Ipinaani ko na. Ito na mga kasinag yung nagapas dito sa isang pitak na ito. Naitambak na nila dito. Sana maayos-ayos yung maani pa natin. Ayan, tinalapok na nila para pag tracer mga kasinag. Isang tracer na lang yung mga yan. Ayan di madaming ipa may ipa siya mga kasinag. Pero kahit paano sana
makaani pa tayo ng maayos-ayos dito. O, tapos ito pa yung ginagapas nila. Ito. Ayan o. Hanggang doon pa naman yan mga kasinag. Kaya puro unahan doon o. Update ko lang ulit kayo sa susunod mga kasinag pag na-tracer na ito. Tingnan natin kung makabawi ba yung ginastos natin. Tapos yung ating pagod, tingnan natin kung mabawi natin. Grabing init. Ganda ng panahon ngayon mga kasinag, masyadong mainit. Madaling matuyo ang mga binilad na palay. Ayan. Halika mo dyan, halika mo dyan. Halika mo dyan. Gamit mo dyan ka tarong-tarong. Mga kasinag, mag-retracer na tayo itong ating palay. Si Bagwis pala mga kasinag, andito lang. Andiyan kanina, magpaparahuni. Pero ngayon, hindi ko alam kung nasa na. Retracer muna tayo mga kasinag. Ay, si kagkag mo. Alin dyan, Nunoy?
Mga kasinag, magandang hapon. Katapos lang natin mag-tracer, tapos mag-blower, isasako na lang namin to. Ang grabing kati mga kasinag, hindi biro. Napuwing pa ako ng palay. Napuwing ako mga kasinag. Nawala na si Bagwis. Kanina si Bagwis mga kasinag, andyan. Hindi ko lang mabidyuhan. Kasi may gawa nga tayo. Magpaparahuni dyan kanina mga kasinag, pero ngayon wala na, hindi ko na alam kung nasa na. Napuwing talaga ako ng palay mga kasinag. Antayin ko lang yung katulong ko at sakuhin lang namin ito. Grabing kati, hindi biro. Pinaupan ako ng palay sa plaza. Nakatakop na lang ganyan. Nakatakop na yung pinaupan. Ayun mga kasinag, update ko lang kay Meme at sasakuhin natin to. Haligan natin tingin. Mga kasinag, magandang umaga. Magpapagiling pala kami ng palay. Kasama ko si Kuya Melvin. Ayan o. Tapos si Kuya Jason. Bayaw ni Kuya Melvin. Papunta kami ngayon mga kasinag sa Sulpa. Pasensya na mga kasinag, hindi ko muna kayo na-update sa sa inaani natin kahapon na palay. At kay Bagwis, pagbalik ko na lang mga kasinag, galing sa Sulpa, i-update ko kayo. Ang ganda ng dagat ngayon mga kasinag, kalmada. Okay, ayan mga kasinag, andito na tayo sa Sulpa. Shoutout sa mga taga Sulpa. Kararating lang natin mga kasinag. Uy, sabit. Atras. Sabit yung lubid mga kasinag. Ayan mga kasinag, nakakutan muna namin dito. Kasi ikakarga namin dun sa may kargahan sila ng palay papunta dun sa Gilingan. Update ko lang ulit kayo may pagdating dun. Ayan mga kasinag, kapagod, kapanghina. Ito na, dala na namin dito sa Gilingan. Ayan o, ito mga kasinag. Ayan,
Dito kami mga kasinag nagpapagiling. Ayan ang mayari ng gilingan. Shoutout sa kanila. Ang hina mga kasinag. Babako ba naman sinutulan na tayo mabatak? Bro, dos. Mga kasinag, natapos na. Ito na lahat yung pinagiling namin. Ito na. Makakauwi pa naman kami ng Diak mga kasinag kasi hindi pa naman hibas ang dagat. Makakaalis pa yung bangka. Mga kasinag, salamat pala sa may-ari ng mulinohan na pinagluto pa kami ng pananghalian. Isinakot kami sa pananghalian. Maraming salamat. Ayan mga kasinag, tapos na kami mananghalian. Maraming salamat pala sa kanila. Ayan mga kasinag, umuulan na. Ayan. Ilang araw kaya napakaganda ng panahon mga kasinag. Mainit na mainit. Ngayon buwanat naman ang ulan. Pero hindi naman kalakasan mga kasinag. Yung pinagiling namin pala yung mga kasinag, hindi na kami nagbayad. Sila pa nagbayad sa amin. Gawa ng yung ipa mga kasinag, ibininter namin yung ipa sa kanila. Per kilo mga kasinag, ang kilo ng ipa dito ay 14. Ayan. Kaya sila pa ang nagbayad sa amin. At salamat din, pinagluto pa kami ng pananghalian. Shoutout pala sa kanila mga kasinag. Ayan. Shoutout sa mga taga-Sulpa. Ano ito Papay, tama? Papay ito ni Kapitan? Ayan, shoutout pala kay Kapitan. Magulang ito ni Kapitan. Kapitan dito mga kasinag sa Sulpa. Angeles. Shoutout pala sa mga Angeles. Salamat po, ma. Ayan mga kasinag. Ayan na. Uwi na kami. Salamat po. Salamat ng marami. Ayan mga kasinag. Dito na tayo. Humulaw na ang ulan. Medyo pahibas na kasi ang dagat mga kasinag. Kaya arangkada na kami. Tadi ako ng ganun ko. Ayan mga kasinag, ayan na, tingnan nyo, hibas na hibas ang dagat. Ayan, nahibasan na yung aming bangka. Matindi, masasawa dito, hindi tayo makalis. Kaya ba daw? Sulit naman ang punta namin dito mga kasinag. Sila ang nagbayad sa atin. Pinagluto pa tayo ng pananghalian. Di ba? May labit pa si Kuya Melvin tuyo. Yan mga kasinag. Dala na ni Kuya Jason. Ayan tuyo na tamban yan. Di ba? Yan yung bangka namin mga kasinag. Yung bigas mga kasinag. Naikarga na namin yung mga bigas. Kanina pa lang bago kami mananghalian. Update ko lang kayo may mga kasinag. Mga kasinag, kararating lang namin dito sa Diak. Ayan na iwan na muna namin yung bangka dito mga kasinag. Mamaya na namin hahakutin yan. Kasi napakalayo ang bubuhatan namin mga kasinag. Tingnan nyo naman, ayun yung
Gilid do. Napakalayo ng pagbubuhatan namin. Ang bibigat pa naman ito mga kasinag. Puro mga bigas. Kaya antay na lang namin na lumaki ang tubig para itong bangka maigilid namin doon sa sa tabi. Kasi sayad na yung bangka mga kasinag eh. Kaya hindi na namin maitulak pa. Kaya antayin na lang natin maglaki ang tubig.